Hello guys! Welcome back sa ating, sabihin uh, natin, podcast. <laughs> so, usapang ba ano tayo, basta bumula tayo. So, recently nagpost ako sa Facebook about, sa Bollie's Live, about dun sa uh, John Amores situation na nabigyan na siya ng uh, um, result, more like ni ng PBA, ng Commissioner at ng PBA. So, uh, marami ako nakitang... Um, result from you guys yung mga comments niyo na hindi maganda sa sari-saring reaction sa nangyari at uh, marami nang nagsasabi marami nagpo-post about uh, bakit yung ibang players ng PBA na ban ganyan ganyan hindi makapaglaro si Northport player John Morris sa parating na Commissioner's Cup matapos suspindi ng PBA. Setyembre si ng barilin ni Amores ang isang lalaking nakaalita niya matapos ang isang basketball game. So, it's very complicated no kapag wala tayong alam about sa mga law about this. But for me, ito yung nakikita ko, don't get me wrong, I'm not professional. Ito lang yung opinion ko, pero parang hindi rin maganda yung decision ng PBA or ng commissioner nila, Commissioner Willie Marshall, sa ginawa nila kay Amores. For some reason, Uh, hindi natin nakikita yung patas na hustisya. Parang ganon. Pero anyways, um, simulan natin doon sa mga XPBA player na iba. Uh, let's say, ano, si JR. Uh, JR Quinto ba yun? Kung ako uh, dahil sa illegal labas. Naglaro siya sa liga. Sa ibang, uh, mga, ano, outside PBA. And then si Martalo, same lang din. More likely, naglaro siya outside uh, labas sa PBA. And then, itong kilala-kilala na lahat, si Calvin Abueva na, um, alam naman natin si Calvin Abueva is more likely into pang-aasar, di ba? Uh, talaga marami rin nagagalit sa kanya. Pero, ngayon, parang si Calvin yung medyo positive. Siya yung medyo okay yung good, good boy. At si John Amorison, bad boy. Kasi, different situation sila. Uh, si Abueva, pasar-asar lang. Pero si Amores, may ginawang hindi maganda, hindi na pang-aasar, eh may baril pang kasama. So, kilala naman natin si John Amores as a bad boy talaga. Mukhang mula, mula po nung college year niya na nasa JRU siya na marami siyang gulo, basag ulo, parang galon, yung nakipag away siya. May mga incident pa nga na ganong video na uh, kung makikita sa social media. And then this time, ito yung pamamarel na uh, dapat more likely it's uh, attempting home uh, attempting murder ang ginawa niya pero bumaba ginawang uh, homicide na lang attempting homicide so for some reason din natin alam and di siya nakitaan ng gun gunpowder at the same time pero nakulong siya pero ang hostisya o ang result na binigay ng PBA at uh, ng, ng, ng mga nasa likod nito is 15 games suspension lang na walang bayad. Pero sa ngayon, nakikita natin na kapaglaro pa rin siya sa practice ng kanilang team, which is hindi natin gusto nga. Maraming hindi nag, uh, nagustuhan yung ano. Babasahin ko mamaya yung mga comment nyo, guy, guys. And then, um, kasi na lang natin itong si, ano, si ja, ja Morant, which is same lang din na, ano, pero sa NBA siya. Uh, naglaba siya ng, ano, ng barel sa IGP. Pe, pe, pero pitcher lang. Hindi siya yung nagpapotok o anything. Pero nabansya siya ng 25 games without pay din. At counseling din siya. Which is a part naman ni uh, John Amores. naglabas siya ng barel, pinaputok niya, muting niya tamaan yung, yung kaaway niya dahil sa tasa 4,000 pesos na yan sa ligang labas. Pero 15 uh, game suspension lang siya. So para hindi yata, iba yung situation ni ano eh, John Amores. Pero sinasabi ng mga PBA uh, uh, official at si Kume, Commissioner Willie Marshall, na uh, parang anak, turing natin silang mga anak na dapat hindi pinababayaan, at kailangan uh, bantayan at alagaan pa. Kumbaga, gabayan sila. Hindi ko masabi yung totoo yung, yung the whole quote pero alam niyo na yung ibig ko sabihin. Nakita niyo naman siguro sa Facebook ko. Facebook ko. Pero anyways, bigo ko lang ay ng konting um uh, mga uh, comment ng mga tao from you guys, okay? Uh, about sa nangyari. At um, ito, observe natin, suspended lang. Sabi di Maria Teresita Santos, suspended lang. And then, meron dito si Demos Guadayo. Ang sinabi niya, PBA is Philippine Bogo Association. Then, Gun. Then, Bun. Then, sabi nung iba, yeah, hey, support lang tayo. Magbabago rin yan. So, may mga positive na follower si John Amores. Okay? Eto, may nagsabi dito si Emery's Kambal. Kumi, kumi, may problema sa PBA. Muntikan nang makapatay, suspend lang. Ano ba yan? question mark. Dapat ang mag-sign dyan ay si Kume, kaya langaw ang PBA kung ganyan disisyon nyo. So, yun ang sinabi niya. And then, uh, meron pa rito, harboring criminal is also a crime. So, yun, yeah, nag-hoard sila ng mga uh, players na ganyan. Imbis na matuto, eh, kinukonsente pa akong more like this. And then, ito sabi ni Jerry Lumba, investment on hurt and dirty players until they cripple the opponent for viewership and ticket sales. In this case, including premeditated murder is acceptable. Acceptable, acceptable too. So, yun ang sinabi niya. And then, sabi nung iba, kay Romel Campos Bunagan, good luck, sir, commissioner. Yan lang. And then, may nagtatanong, sabang country to? Yung mga ganun. Uh, Kaya ito, may nagsabi dito, may picture pa nga nung nanay, nung motik na maaksidente. Kawawa naman to. Uh, yun nga, ka uwi nga lang daw, galing sa barko, tapos madidisgrasya pa, tapos halagang 4K, papatay pa yung anak ko. And then, let's go for a few more. Um, that's why, sabi ni Pong Sakal, that's why I don't watch PBA anymore. And then, eto, um, Lito de Guzman, sabi ni Sir Lito, is PBA should be banned by basketball fans. So, yun. So, maraming galit. Eh, eto kay Charlo Amarga apo. PBA, no more morality not watching it anymore. So, galit na galit ang mga tao. Well, di natin alam kung ito na ba yung magiging final result. Pero binigyan na lang ng hatol si John Amores eh. Then, ito, si Louis Lakindanum. Masyadong baby, need pa counseling, dapat dyan, ban. Yun. Galit na galit. Ito, galit na galit si Eds. Ito na. Stupidity, stupidity waiting until someone else is killed by the kind of player so they can ban him. So, yun. Galit na galit. Angry angry sign, face, angry face, ito si Franco saludo ta PBA is a joke. So last two na lang. So ito yung nagsabi dito si Sir Noel Aranas, no to PBA, yes to MPBL. And last one, Hernando San Pedro, Marshall is also the marshal of PBA. Kaya no pro problema, he is the boss only in the Philippines. So last one na to si Don Pono Dolina a player with a criminal mind should be banned for life. So guys, ito yung mga sinasabi nyo na comment nyo dito sa Ball Life na naban siya si Amores. Okay, you're not happy. You can see 6,800 tapos, yeah, 6,800 or uh, comments with the angry face. Yan, you know. So guys, um, ko kung anong masasabi nyo sa, sa situation na to sa so, okay sa pagbigay lang ng 15 day suspension kay 15 game suspension kay Jan Morris. Hindi pa lati siya nakikita more like this sa uh, social media, wala pa siyang sabi ang news. Wala well, kita natin yung yung result ng PBA pero hindi pa natin nakita after nito kung ano yung ginagawa ni, ni Jan Morris kung nagpa-practice na ba siya sa team niya at naka-counsel ba siya or ano ba pagbibigaman na pagbibigaman talaga natin na siya ng another um, you know chance for this kasi marami na siyang chance na kuwe, eh, you know? So anyways, in lang guys, gusto ko lang uh, italong sa inyo para at least maiba naman tayo yung segment na to. More likely, magkakaroon tayo yung mga ganito segment more. Uh, you know, question and answer and then mag-post tayo na parang, parang, ano na, para podcast na rin, more likely. Para makita lang natin yung mga reaction ng lahat. Okay, so in lang guys, and please, don't forget to follow me and subscribe to my uh, channel here in Mr. Jerome Jose and of course yung YouTube natin, Mr. Jerome Jose and of course yung ating Ball is live, PH, alright? And don't forget to, ano, uh, gusto nyo manalo sa, uh, ano, one bet? Please use my uh, promo code PH para doon sa mga mag-register uh, magkakaroon kayo ng at least double the money and discount para sa inyong pag-bet. Okay? Maraming salamat and good luck and I'll see you again next time. Alright? Don't forget your comment. Comment down below. Bye!